birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isay hali, samo ni Tintin. Kinanet, saka ni Tintin. Surprise! May tintin yan. So, ano po mami yan? Salamat. Oh, may di na si nanay! May di na si nanay! Sige na, kaputan mo lang. Kaputan mo lang, Nay. Kaputan mo. May hihigit Oh! sa isang Diyan naman, Nay. Alam mo na, hindi ako na kaputan sa nagiging inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buhay niya ang laging hangad mo. Buhay magandang iyalay mo. Walang hinang matitiis ang isang anak. Ay, ang ganda si nanay. Dakila at higit Okay lang yan, tugma ka kayo na. ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ng pag-ibig sa puso ko, ika'y nag-iisa. Ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ay, first time yung kaya. Lahat naroon sa puso mo. Sige na. Ayos lang yan. Sige na. Walang inang natitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ng pag-ibig sa puso ko, ika'y nag-iisa. Ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Kaya so mami, iwa pa kaming sarupang i-represent sa inyo, mabay pa ako. Ikaw ang sarong message na kay Juan mong madamo. Halik kila. Sige, ito. Order, sa inda, sa inda. Halik ko sa, Sa halik tulog. sa inda. Order, sa silogin. Ready ka na, mami? Baka maghilagang ka. Baka nandun mo. Happy birthday, Nay! Salamat. Minsan harayo kami sa imo gusto milang ipaabot ang samuyang liputok asin dayada at pagpamuot asin pagbati ngunya nakaaldawan mo. Simple lang ang wish me, naraldaw ming pinapangagi na maglaba pa ang buhay mo, tamayo pa ako agon. And salamat sa roaldaw na prayers mo sa mo. We love you, Nay! Ate! Guwapa, birthday night. We miss you. We love you. And it's always stay healthy. You always kami muna. Na-English na po makapo mo. I love you, Nay. Ginawa na yun. Nay, Pero lang pinili kong pinili. Kapangadyo na maging mauma ka. Kung ano man ang mga nangyayari dyan, ang isipin mo, pero may ang sarili mo. Hayo kami, magpagumi.
just ask you a question. Yeah, you. Okay na na. Okay na po nanay yan. So thank you po nanay yan sa pagdalan kang message kang mga Yan. So iba pa kaming lasang para sa imo nanay. Sa buhay kong ito, Okay lang yan, Nay. Isang pieces lang, Nay. ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit na sandali. Ikaw ay pagmasdan, ligaya at gabay, walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin, minsan ay nadarapa, minsan ay tinuluha. Huwag ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may gagabay sa'yo, at tangi kong dangal pagmamahal ko. May nagmamahal, aaray sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay ganda. Pangarap ko ay makamtan ko na. Yay! Palakpakan natin si Mami. Wais na nay. Nagpapanahibig ka. Naugma ka. Dahil mo na inasal.